Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Muling nagbabalik si Rolly Canon sa palatuntunang Kanyon. Tuloy tayo sa ating mga dapat talakayin sa araw na ito. We are still on
the topic of vaccination. Tuloy-tuloy ang pagbabakuna sa iba-ibang lugar sa Metro Manila. Laman po ng mga balita yan everyday. Ang latest, mahigit na pong 2 milyon ang nabakunahan na mga Pilipino. Vaccines arriving in May and in June. Milyon-milyon pong mga bakuna ang darating. According to Secretary Galvez, kung napanood po ninyo yung ulat sa bayan ng Pangulo noong isang linggo, no? Ay nandoon yung mga cabinet officials ni Presidente kasama si Secretary Galvez, no? Of course, si Secretary Duque na nagbibigay ng assurance na magkakaroon tayo ng massive vaccination sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa Pilipinas, no? Anyway, sabi ko nga, tuloy-tuloy ang bakunahan sa Metro Manila, pati sa mga provinces. Ang Pfizer, ang best choice ng mga Pilipino, no? Hindi pa rin naalis yung ating colonial mentality na kapag gawa ng Amerika, Western technology, yun pa rin ang ating pinapanigan, pinipili. Pfizer, USA, pinag-aagawan, pinipilahan. Nung isang araw sa Manila, kamuntik na magkagulo dahil sa pila sa Pfizer. Pero alam ninyo, lahat ng mga bakunang yan, mga kababayan, may mga issue yan. No? Kasi minadali po yan. Pero sang-ayon nga sa mga otoridad natin, ay mas magandang mabakunahan ang mga Pilipino para magkaroon po ng proteksyon laban sa COVID. Kasi nga, mas maganda pa rin kahit na may mga side effects yan. Pero protected naman ang mga tao. No? So, wag na tayong mamili ng bakuna. Nagsalita na po si Presidente. Wag tayong mamili ng bakuna. Kung natapat sa atin Pfizer, it's all right. Natapat ay Moderna, kung mayroon, it's okay. Kung Sinovac yan, tanggapin natin. Sinopharm, okay. Si Presidente nga, Sinopharm, no? Si Leni Robredo, Vice President Robredo, AstraZeneca. Bakit hindi Pfizer si Pangulo? Si Vice President Robredo, hindi rin Pfizer. Di ba? AstraZeneca. Yung iba-ibang mga public officials natin, I think Secretary Duque is not also vaccinated by Pfizer. Sino pa ba? So, maraming mga public officials natin na hindi naman Pfizer ang bakuna nila. Pero okay naman. Di ba? Kasi nga, pare-parehas naman ang mga bakunang yan. May mga short and long range side effects yan. No? May mga immediate side effects yan. Katulad ng pananakit ng ulo, pananakit doon sa parting binakunahan, lagnat, pananamlay, parehas yan, no? Ang side effects niyan kapag binakunahan kayo. Pero yung long range na side effects, hindi natin alam sapagkat
marami nagsasabi, baka daw may mga side effects yan na baka hindi na magkaanak yung mga tao sa fertility and other side effects, mga speculations, no? Mga kababayan, but ang focus nga ng ating gobyerno yung kasalukuyan situation. Basta importante mapigilan ang maraming nagkakasakit, mapigilan ang maraming namamatay na mga Pilipino. Ang ating gobyerno ay ginagawa po ang lahat, mga kababayan, para mabakunahan, no? Nangungutang tayo, ang ating government, nakalubog na tayo sa utang. Ang ating foreign debt ngayon ay umabot na po sa mahigit 10 trilyon. Baka by next year, baka 11 trillion ang utang natin. Napaka dami na ng utang natin because of the pandemic, because of this situation in the country today, yung pandemya. Para sa COVID response na mga inuutang ng ating gobyerno, mga kababayan. So huwag na tayong mamili ng bakuna. Kung ano ang nandyan, for as long as the vaccine is approved or was approved by the Food and Drug Administration, okay na yun. Huwag na nating i-demand yung Pfizer, Moderna, or any brand of vaccine. Sabi nga ng mga doktor, the best vaccine is the vaccine available. The vaccine na nandyan sa katawan ninyo. That's the best vaccine. So, nananawagan po ang Pangulo. Nananawagan po ang gobyernong Pilipino na magpabakuna tayo, pero wag na tayong mamili kung anong bakuna. In fact, may mga proposal ngayon na doon sa mga vaccination center, wag nang i-announce ang brand ng bakuna. Kung ano matoka sa'yo, iyon ang ituturok sa'yo. Kasi pare-parehas ng bakuna. Pare-parehas naman yan Maaring magkaiba ang proseso. Maaring magkaiba ang formulation. Maaring magkaiba ang efficacy. Maaring magkaiba ang effectiveness ng bakuna. Pero, epektibo po yan laban sa COVID-19 to prevent serious infection ng COVID-19 in the future. So, sabi ko nga, huwag na tayong mamili. Kahit anong iturok sa atin, ay tanggapin po natin. Regardless kung Pfizer, regardless kung Moderna, Sinopharm, Sinovac yan. Ano pa ba yung ibang brand? Johnson & Johnson yan. Sputnik V yan. Or anumang bakuna yan, ay tanggapin na po natin. Kasi nga ang target ng ating gobyerno ay magkaroon po ng herd immunity by November this year. And I understand there are about 6 to 7 million doses of vaccine arriving this May and June. So, ang problema yung mga vaccinator.
Kaya ang gobyerno ngayon naghahanap ng mga vaccinator. In fact, even dentists at iba pang mga nasa linya ng medikal, gusto na nilang gamitin. Ang nayong Pilipino na tinututulan na gamitin na vaccination center ay tuloy na daw po ang construction ng mga vaccination facilities sa nayong Pilipino. Wag na tayong tumutol diyan, basta wag lang putulin ang mga kahoy diyan sa nayong Pilipino. If that is only temporary, hindi naman yata forever yan, di ba? Yung pagtatayo ng vaccination center dito sa nayong Pilipino. So I understand the construction ng mga pasilidad dyan sa nayong Pilipino ay hindi na po mapipigilan. So ngayon, ang nabakunahan na po na mga Pilipino, there are about 2 million plus. 2 million plus na mga Pinoy ang nabakunahan na po. And sabi ko nga, more vaccines coming. The government expects to reach the herd immunity this November. Para December daw ay maganda ang Pasko natin. Narinig ko si Secretary Galvez dyan na nagsasabi, so that we can have a merrier Christmas this year. Pero marami talagang pasaway, mga kababayan ko, di ba? Nabalitaan natin yung nangyari sa Caloocan City, no? Na pinasara yung gubat sa syudad in Caloocan sapagkat marami ang lumabag sa health protocol ng ating gobyerno. Marami ang dumalo, nagsitampisaw doon sa swimming pool sa gubat sa syudad, dito po sa Bagongbong in Caloocan, no? Na ngayon ay sarado na. Pinasara na po ni Mayor Malapitan ng Caloocan. So, another one na nabalitaan natin dito sa Cebu City, isa daw na establishmento in Cebu. Nag-operate na parang nightclub. And not implementing the social distancing. Doon sa mga parang nakawalang aso sa hawla, mga tao, no? Parang nagwala, na nagsaya, no? Disregarding government protocol. Yung mga health safety measure para maiwasan ang hawaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Isang establishment in Cebu City, nag-operate daw na parang nightclub. Ngayon, iniimbestiga na po yan. Pinasara na. Suspended na po ang business permit. At the government is also investigating some other places na nagsasagawa po ng mga events, no? For example, sa isang barangay sa Tondo, di ba? Yung boxing, di ba? Several months ago, may narinig tayo na mga nagpapasabong fiesta. May mga fiesta. Mga kababayan ko, kalimutan po natin muna ito, no? Let's cooperate with the government. Kasi tingnan po ninyo sa ibang bansa, katulad ng nabanggit ko dito sa programa earlier, no? O kaya sa mga naunang broadcast natin. In Wuhan, China, ulitin ko po, napanood ko po ang video ng isinagawa po na concert sa Wuhan, China. Wala nang face mask. Kung tutuusin doong nagmula ang COVID-19 in Wuhan, China. But look at them now. They're free to attend concerts. They're free to go places without mask. Look at Israel, no? Greece, no? Lately,
kailan ba yun? United Kingdom. United Kingdom. Halos nagyayakapan na po ang mga tao sa United Kingdom. Sa New Zealand, no? Ang dami na nakarecover. In the USA, marami na ng places ang recovered, no? Mga kababayan ko. So, ang kailangan lang natin siguro vaccination and of course, in the meantime, na wala pa tayong sapat na bakuna, no? At iilan pa lang ng mga Pilipino, mahigit pa lang 2 milyon. Wala pang 3 milyon ang nababakunahan sa Pilipinas. I-cooperation na muna. Ha? Huwag tayong lumabas kung hindi kailangan. If we're going out, wear face mask, face shield, and observe social distancing. Iyon na muna ang gagawin natin. Huwag na natin gayahin itong gubat sa syudad na ito. Itong mga tao. I understand, mayroon na yatang 4 na nag-positive na sa COVID and nagkakaroon na po ng contact tracing doon po sa mga nag-attend doon sa gubat sa syudad, in Caloocan. Sa tigas ng ulo, baka karamihan doon ay mag-positive dito sa COVID-19 after the swabbing na isasagawa sa kanila, no? So okay, ituloy natin itong programa na Kanyon kasama si Rolly Canon dito sa DWDD Radio at napapakinggan Martes at Huwebes sa 1134 kHz at sa FB Live sa Katropa DWDD. Okay. Yung construction site, katulad ng nabanggit ko kanina, construction site sa Nayong Pilipino, wala nang pwedeng pumigil, no? In fact, yung mga mall, yung mga shopping centers, mayroon na rin po na mga nag-volunteer na gagawing vaccination center. Marami na po yan, mga kababayan ko. At ang balita, ang gobyerno sa Amerika, si President Biden, will send at least 20 million authorized COVID-19 vaccine doses by the end of June. But this 20 million is not only for the Philippines, no? This is for some other countries. Siguro ang distribution nito, malalaman natin sa Biden's administration kung anong distribution ng bakunang ito, 20 million. But it's in the news already that 20 million vaccines will be given, isi-ship sa iba-ibang bansa, including the Philippines, no? The Biden administration will send doses of Pfizer Incorporated, BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson vaccines, on top of the 60 million AstraZeneca doses na ipinadala po ng Amerika o kaya planong ipadala ng Amerika sa iba-ibang bansa. So 60 million plus ilan pa ba yun? 60 million at saka 20 million. So 80 million doses ng bakuna ipapadala ng Biden's administration sa iba-ibang bansa. So I'm sure na ang Pilipinas ay isa sa mga recipient niyan, isa sa mga beneficiaries niyan because we are an ally of the United States of America. At alam niyo si Senator Manny Pacquiao, kung naalaala po ninyo, several months ago ay sumulat po kay US President Biden asking for Moderna and Pfizer vaccine for the Philippines, for the Filipino people. Okay. Sangayon po sa Department of Health, there is a marked
decline in COVID-19 cases in Metro Manila. Ang gandang pakinggan. Tingnan ninyo, ha? DOH ang nagsasabi. Usually, in the past, especially last year, ang DOH, kasabay po itong UP Octa Research, laging napapakinggan po natin sa kanila na dumadami ang COVID cases in Metro Manila. Ngayon, naririnig po natin, even sa Octa, na nababawasan po ang COVID cases dito sa Metro Manila. Lately, sabi ng DOH, COVID cases in Metro Manila declined. Sabi niya, there is a marked decline, quote-unquote, in COVID-19 cases in Metro Manila and Central. Baka Central Luzon ito, no? But an uptick in cases is being monitored in the Visayas and Mindanao. So, ang problema sa Visayas, Mindanao, doon naman dumadami, no? Mga kababayan. So, governors, congressmen, mayors, LGUs, ayusin po ninyo yan, no? Tingin niyo, sa Metro Manila, because of the lockdown, because of the strict implementation of the protocols, tingin niyo, bumababa na po ang aming COVID cases dito sa Metro Manila. I just hope na hindi matuloy itong mga babala ng Octa Research na mag-ingat pa rin tayo. So sabi ko nga, let's cooperate with the government, observing the proper wearing of face mask. No? When I say proper, huwag sa baba ng ilong. Ilagay, covered your mouth and your nose ng face mask at saka yung face shield ninyo, hindi ginagawang sombrero ang face shield. I've seen a lot of people na ginagawang sombrero ang face shield. Nandito, mga kababayan ko. Kaya tingnan ninyo, ang daming may COVID cases sa nakarang buwan. Maganda nga na ngayon, ang mga balita na galing sa DOH, talagang remarkable ang decline of COVID cases in Metro Manila. So let's congratulate the government and of course the health workers, the frontliners, no? Mga kababayan ko. Kasi ito ay collective efforts ng lahat ng mga frontliners, not just the medical frontliners but also the police, the military, the business sector, of course, no? Halos lahat po kumilos para ma-attain itong situation ngayon na sinasabi ng DOH at saka ng Octa Research na remarkably ang kaso ng COVID-19 in Metro Manila ay bumaba. So, nakakagandang pakiramdam pag nalalaman mo and business is slowly opening. They're opening up businesses, no, in Metro Manila, no, slowly but surely. Ngayon nga maraming disappointed pa rin because hindi pa rin pumipick up ang negosyo, no. People are not really shall we say satisfied of what's happening. A lot of people are jobless, still jobless until now. Tingnan ninyo ang mga buses, mga jeepneys, dati-dati punuan, nagsisiksikan. Ngayon, walang pasahero. Nagreklamo ang mga drivers. Ang DOTR, pinayagan ang napakadaming linya ng jeepneys, mga buses, but iilan ang mga buses, mga jeepneys na bumabiyahe because wala po na pasahero, no? Kasi nga po, sarado ang mga negosyo. The small enterprises, sarado. Galing ako sa Araneta Center nung isang araw, no? Dumaan ako doon. Nag-survey ako, tingnan nyo, sa mga shopping centers doon. Karamihan sarado ang mga stalls, no? Karamihan sarado.
and kakaunti ang tao and people are not buying. Pupunta lang doon para kumain sa food chain, then lalakad-lakad ng kaunti, magpapalamig. Pero walang bumibili, mga kababayan ko, except food na talagang hindi pwedeng hindi kumain ng tao. So, hindi pa rin. But slowly, the government will open trade and commerce, no? Especially in Metro Manila and the neighboring provinces, katulad ng Bulacan, Cavite, Laguna, at saka Rizal, and the major provinces like Cebu cities, no? Cebu City, Cebu Province, Davao City, at iba pang mga malalaking mga lugar dito sa Pilipinas. So, okay, tuloy tayo. Ang third telco na itong third telco na dito Telecommunity Corporation, inaprubahan po ni Presidente ang 25-year franchise, another 25 years, no? Extended to dito Telecommunity Corporation, the third telco. Okay, no? At saka ang good news, mga kababayan ko, ang telco na telecommunity nag-start na po sa several months ago, nag-start sa Visayas and Mindanao, and now in Metro Manila. Hindi ko pa alam kung magkano ang rate. Gusto kong mag-inquire. I'm interested na magkaroon ng internet sa cellphone ko or plan sa cellphone ko, no? Mura yata, no? At saka mas mabilis, no? Tingnan natin. So it's now operating in Metro Manila. Ka-operate lang, I think that was May 17, kung hindi ako nagkakamali, yung kanilang launching ng operation in Metro Manila, no, ng third telco na dito Telecommunity. So extended ang kanilang franchise for 25 years, extended by the President through the Republic Act number 11537 na in-extend ng ating Pangulo. And according to reports, dito Telecommunity is set to reach about 2 million clientele sa lalong madaling panahon all over the country, no? Kasi sa ngayon, 100 million halos ang captured ng Smart PLDT at saka ng Globe. But it is expected that dito Telecommunity will share the market, can share the market of about 2 million initially. So, tingnan natin. So, congratulations sa third telco ng ating bansa for the approval of the 25-year franchise by the President. Okay, na-renew ang kanilang franchise. So, tingnan natin. At speaking of Congress, ang balita, mga kababayan ko, ang House is eyeing the passage of economic chacha before adjourning on June 5. Itong pinag-usapan nating last broadcast, that some congressmen are pushing very much the economic chacha. Sina Joy Salceda, ano pa ba? Yung mga deputy speakers, no? They're really pushing hard to finish economic chacha. Matagal na po ito. Before the COVID-19, issue na po ito. Pero walang nangyari. How much more this time na nasa pandemya tayo and election time is coming? Kaya nga, hindi ko malaman kung paano ito. Kasi nasa balita, House eyes passage of each economic chacha before adjourning on June 5. House of Representatives is eyeing the passage of the proposed economic amendments to the Constitution
before going to Senate adjournment by June 5. Sabi ng Kongreso po ito, ng House. No? Pero ang balita, hindi ma-adapt ng House of Representatives ang joint resolution approved by both houses, the Senate and the House. Nagkaroon sila ng joint resolution but the House cannot adopt it yet. Kailangan nila na maipasa ang isang batas on the conduct of plebiscite on the amendments before it can proceed adopting resolution of both houses through the RBH2. Mga kababayan ko, resolution of the House. Okay. So, tingnan natin kung paano. But they still have to pass the law or the bill on the manner or the conduct of plebiscite. Kasi nga, in any amendment of the Constitution, it has to be ratified by the people. It has to be submitted for approval of the people through a plebiscite nationwide. So for as long as the House cannot yet pass that bill into law, the House cannot adopt yet the joint resolution approved by both houses. So yan. Kaya sabi ko, mag-adjourn na sila on June 5. Teka muna, nasa gitna na tayo ng Mayo. Mukhang, 10 araw na lang, June na. So, in 15 days, no? June 5. I don't think, sa aking palagay, mukhang gahol sa panahon ang ating mga kongresista. Dito sa binabalak na economic chacha para daw magkaroon po ng kaluwagan to ease the economic restrictions in the Constitution in order to allow more foreign direct investments in the country's pandemic-battered economy. Tingnan natin. Kasi may mga salungat din ng mga nagsasabi that economic reforms, passage of economic reforms dito sa ating Kongreso, not necessarily amending the provisions. The so-called economic provisions of the Constitution can, basta maganda ang pamamalakad at saka wala ng COVID, gaganda pa rin ang ekonomiya ng bansa regardless kung ang Constitution ay aamyendahan o hindi. So maraming negative din dito. Kasi nga po, alam niyo, kapag binuksan ang saligang batas into an amendment, nabanggit ko nito sa inyo, no? Siyempre, sasabihin ng floor dyan sa House, the floor is open for amendment in the 1987 Constitution. Sabihin na ng mga kongresista dyan na, ito ang amendment, ganito sa provision na ganito. I propose that this be amended. Pagkatapos niyan, ang agenda, political, ang agenda, economic reform. What could prevent any member of the House to propose for a political amendment in the Constitution? Kasi na-open na. Yung floodgates of the amendment, the proposed amendment, was open to all. Therefore, anybody can just propose for an amendment, maging political amendment. So, matagal po ito. At magkakarambol-rambol kayo dyan. I think this is not the right opinion ko lang po ito. No? I am not saying na ako'y salungat sa inyo. This is just my opinion. Let's just be realistic about the present situation in the country. Ang focus ng ating gobyerno ay nasa dalawang bagay lamang. Number 1, sa COVID-19 response, sa mga bakuna. Number 2, yung pamumulitika because
in 6 months' time, political season na po. Next year, January next year, campaign period na po. Mayo next year, national election na. So, realistic lang po tayo. I'm not saying that I am against any political or economic amendment in the Constitution. For as long as it is good for the country, ako po ay sumasang-ayon sa ating gobyerno, sa ating kongreso. So, yun lang po ang aking sinasabi, mga kababayan, dito sa ating programang Kanyon, kasama si Rolly Canon na sumasa inyo Tuesdays and Thursdays sa DWDD Radio, the Armed Forces Radio, 1134 kHz on AM, at saka sa Facebook Live, sa Katropa DWDD. I-like po natin at i-share ang ating programa. Okay, so tuloy tayo. Ang pamunuan po ng Amerika, si President Joe Biden, the Biden's administration has approved the potential sale of $735 million in precision-guided weapons to Israel. Wow. Tingnan nyo? Kapag may gera, kumikita ang Amerika. Yan. Di ba? Kasi yung mga military hardware nila, nabebenta po yan pag may gera. O, di ba? Tingnan nyo. Yung mga gera sa Middle East, yung mga gera sa ibang bansa, ngayon, ang gera sa Israel and Palestine. Oh. Mantakin po ninyo ito. $735 million in precision-guided weapons to Israel. U.S. lawmakers were not expected to object to the deal. Hindi daw tututulan ito ng U.S. Congress. Of course. Of course. Of course. Hindi naman talaga tututulan ito. It is good for Israel dahil ngayon, hirap din sila sa kakasangga ng mga missiles galing sa Gaza at marami na yatang namamatay doon. May latest na balita na lately pinasabugan uli ng Israel ang Gaza. Kasi nung mga nakarang araw, maraming pinalipad din yung Gaza sa Israel. Pinasabugan uli ng Israel ang Gaza. It was reported that more than 200 people dead in a week's time. Okay, so yun ang latest, no? Talagang palitan lang sila ng pagpapadala ng mga missiles, no? Kasi nga, ang labanan ngayon, hindi na yung kapanahunan ni Rizal. Kapanahunan ng Hapon, hindi na. Yung Kastila, mga rifle, espada, tabak ni Andres Bonifacio. Yung panahon ng Hapon, bayoneta, mga rifle. Hindi na ngayon. Push button. Ang gera ngayon, mga kababayan ko. Pero sa kabila ng bakbakan na ito sa Israel, ang balita ngayon, ito, talagang, di naman siguro suicide. Talagang pikit mata ang ating mga Pilipino, mga Pinoy, na mga OFWs, na alam nila may gera doon. Pinag-iisipan nga ng ating gobyerno na pauwiin ang mga Pilipino na nasa Israel. Ang balita, 400 caregivers. 400 Pinoy caregivers. They're set for Israel deployment despite Gaza violence.
Tuloy sila. Anong ibig sabihin nito? This is because of poverty in the Philippines. Kasi nga dito sa Pilipinas, napakahirap ng trabaho. No? Karamihan dito nag-apply prior to the war, prior dito sa COVID-19 pandemic na ito. So ngayon, aprobahan na sila. Of course, they've spent money. Baka naipagbili na yung kalabaw sa probinsya. Baka nakapangutang na. So ito mga caregivers na ito, regardless kung may gera, tuloy sila. They're set to be deployed in Israel. Mga 400 of them, Pinoy caregivers na i-deploy ng ating gobyerno sa Israel sa kabila po ng bakbakan sa Israel at ang Gaza. Kaya kapit sa patalim po ang ating mga Pinoy. Talagang nakakaawa ang mga OFWs natin. Tingin nyo. Kung napanood din yung mga footages sa mga television newscast during the past weeks, especially last week, may mga Pinoy na mga caregivers, mga OFWs in Israel na hindi makatulog. Kapag nagsirena, nandiyan na yung missile, tatakbo sa kalye, tatakbo para maiwasan ng missile. Maiwasan ng bomba. Talagang nakakatakot. At anytime pwedeng tamaan ng bomba. Dahilan sa bakbakan na ito sa Israel. Pero sabi ko nga, mga Pinoy nito, buong tapang na aalis sa Pilipinas para magtrabaho sa Israel. Wow, talaga naman. No? So, ito talaga yung modern heroes of our times. Ito mga OFWs natin, mga kababayan ko. So, yung ating dollar reserve ay maganda. Until now, magandang dollar reserve natin because of this OFWs na mga Pinoy na kababayan natin. Yung balita nung isang araw na ang dollar remittance ng ating mga Pilipino abroad ay stable. Marami pa rin tumataas ang dollar remittances ng mga Pinoy, OFWs all over the world para maging stable ang ating gobyerno in terms of dollar reserve. Kaya sa kabila ito ng left and right na mga importation ng ating gobyerno sa mga basic necessities natin na we are spending a lot of dollars palabas ng ating bansa. Like the importation of rice, diba? Because of the rice tarification law. The importation of pork because of the approved executive order by the President through the recommendation of the Department of Agriculture for increasing the volume of importation of pork from other countries. Mga kababayan ko. So we are spending dollars. No? Pumapasok ang dolyar, but we are spending it through importation of goods. No? Na mukhang yun ang main thrust ng mga departamento ng ating gobyerno, kasama na po ang Department of Agriculture. So, kung maiwasan po natin, kung we can patronize our own products, ang ating mga baboy dito, ating mga gulay dito, mapatronize natin ang sariling atin, we can stop importation.
so that we can use our dollars dito sa ating bansa because we are borrowing in dollars. Sabi ko nga, ang utang ng ating bansa ay umaabot na po sa close to 11 trillion. We are borrowing dollars and we are paying in dollars also. So, kapag yan ang problema eh. Kapag tumaas ang peso, bumaba ang dollar, we will be spending a lot of pesos to buy dollars, no? Para ibayad natin. Because ang pambayad natin sa foreign debt natin, sa debt servicing natin, ay in dollars. So, aywan ko kung paano tayo. I hope yung foreign debt natin sa Asian Development Bank, sa World Bank, and a bank of a certain bank owned by the Chinese government. Mayroon din bangko. Kalimutan ko yung pangalan. 3 bangko ito, inuutangan natin. Sana, Secretary Dominguez, ay manageable pa rin. That we can pay them. Para in case of emergency, we can again borrow money from them. So, napakadami na po, mga kababayan ko. Attention, Meralco clients, no? Tuloy daw po ang pagputol ng kuryente. Ngayong linggong ito, they're going to issue disconnection notices. Yan ang sabi ng Meralco. So, next week, baka magputol na daw sila. Kaya magbayad na kayo. According to Meralco, they're willing also to listen to you. They're willing to accommodate you sa utay-utay na pagbayad. For as long as your utang is moving, na mayroong movement ng pagbayad ang utang niyo, so that you will not be issued a disconnection notice coming from Meralco. So yan, para hindi tayo mabigla, sana malaman ninyo that they are coming up with disconnection notice to their customer this week. Yan, grabe ito. Yun naman kasing iba, kahit may pambayad na, hindi nagbabayad. Kayo talaga, kaya ngayon, panahon na rin siguro para sa Meralco na sumingil naman. Okay? Si PNP Chief Eliazar, mayroon pong bagong kaisipan, itong isumbong, or electronic sumbong, no? Nilunsad po ng PNP Chief Eliazar. PNP can now monitor actions taken by the police on complaints filed using a new system prepared by the Directorate for Information and Communication Technology. Yan. Maaaring tumawag, mamamonitor ni Eliazar yan, yung kung anong aksyon na ginagawa ng mga police precinct, yung mga local police ninyo, sa pamamagitan ng isumbong nito, mamamonitor po ni PNP Chief Eliazar yan. Kaya kayo po ay tumawag o mag-text, magsumbong sa 0917-847-5757 o kaya sa 0919-101752 o kaya mag-email sa e-sumbong@pnp.gov.ph. Okay. At bago tayo mamaalam, pansamantala, this is good news from the management of PAL, or Philippine Airlines. The Philippine Airlines expects to bounce back after an ongoing restructuring program launched during the COVID crisis. No? Okay. Sangayon sa balita, the management is working now for the reopening of tourism, working on their tourism plans. No? So, good luck, PAL. No? Sana sumunod na yung Cebu Pacific at saka yung AirAsia
na ma-restructure, kung mayroon man dapat i-restructure, at maayos ang plano para sa pagbangon muli ng tourism at saka ng airline industry. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pagantabay sa Facebook Live. I-share po natin at i-like ang ating Facebook. At thank you for listening sa DWDD, the Armed Forces Radio, 1134 on AM. Salamat sa inyong lahat. Till next broadcast, nagpapasalamat po ako sa management team ng Himpilan, kay Major Lou Lara, kay Major Leonard Pacleb, and Sergeant Jeff Malimban. Sa mga technical people natin, mga katropa natin, salamat sa inyong lahat. No? At sa general public, sa mga Bicolano, Diyos mabalos sa Indogabos, mga tugang sa Bicolandia. Enjoy the rest of the day. Till next broadcast, ako po muli, si Rolly Canon. God bless us all. Bye-bye! Kanyon! Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.